So magandang araw po muling mga kapatid ko sa kusina. Ngayon, tuturuan natin ang mga maraming nagtatanong sa akin ito, no? Ang french fries daw, paano pa-crispihin? Actually, pinaka-importante po talaga yung technique. Okay? O anong temperature at saka yung tamang method. Kaya ito na po, simulan natin. So yan, inislice ko muna yung ating french fries o ating patatas. Okay, yung patatas po, lagi ko pong sinasama na po yung balat. Since hugasan naman yan, and then uhugasan ulit yan mamaya, okay, para matanggal yung start. So, yun po, kaya sinasama ko po yung balat. Option nyo na lang po yan, guys, kung gusto nyo isama o tanggalin. So, ako ko kasi favorite ko yan, ang sustansya kasi yan nasa balat. Okay, pagtas natin i-slice, ilagay natin sa malamig na tubig. Actually, hugasan po natin yan. Importante po, guys, na matanggal yung starch niya. Yan, mapapansin nyo po yung tubig, na lumabo po siya. Kasi po yun sa starch ng potato. Ang potato, pag mas maraming starch, mas magiging crispy po siya sa french fries. Yan. So, yan po, marami siyang starch. Pero tatanggalin nyo po yan. Okay, so yan na po, namuti na po yung ating tubig. Yan, importante po matanggal nyo yung mga starch na sana. Alright. So, after po nyan, itatransfer naman po natin yan sa isang malamig din na tubig. Okay? So, yan, itransfer ko po siya sa isang malamig na container na may tubig dahil ilalagay po natin yan sa rep. Overnight, mas maganda po. Yan. So, magpiprepare kayo sa hapon para sa kinabukasan ng paninda nyo. Yan, kahit nyan dyan sa Pilipinas, yung harap ng bahay nyo, pwede na kayo magbenta ng french fries. Sa gamit nyo lang yung ating patatas. Okay, after po niyan, after overnight po natin, hinugasan po. Nilagay ko po yan sa rep. So, yan. Tatanggalin nyo po yung tubig. Okay, so yun, may natanggal pang isa. Ayos lang yan, hindi ko na sinama yan. Okay, and then, ipapat-dry po natin yan. Pinatuyo ko siya sa tissue. Yan yung tissue na yan. Okay, and then pupunas-punasan ko yan para at least bago po siya iprito. Kasi pag may tubig po siya, then pinirito nyo is maraming talsik yan. Delikado po, tatalsikan po kayo dahil malamig po yan. Okay, mapapansin nyo po yan, pag binabad nyo sa malamig na tubig yan, sa rep overnight, magiging crispy na po siya. So yan po yung and then yan. Yan, punasan mo po lahat ng para at least medyo matuyo po siya bago natin iprito. So yan, medyo tuyo na po yan. Okay, sinisigurado ko lang po, siyempre para po iwas aksidente. Matalsikan tayo yan. Yan, pagputol mo yan, yan, crispy na po yan. Okay, and then, ang susunod po natin gagawin dyan is iba-blanching yan o blanching method. Okay. Paano pong blanching? Hindi po yan sa tubig, iba-blanch. Yan, dito po natin yung iba-blanch. Mag-ano tayo ng, ng mantika. So, paano po method yun? Yung mantika po, dapat nasa 150 o 140 degrees Celsius lang. Hindi po natin yan pwedeng masyadong mataas pa doon dahil masusunog po yan. Ang purpose lang po natin ito is parang niluluto lang po natin yan ng, yung loob ng patatas. Yung ating french fries. So, lulutuin lang po muna natin yung french fries. So, mga ilang minuto ko po yung niluto, mamabot yan tatang mga 8 minutes. Depende po sa kapal ng french fries nyo. So, ako po kasi medyo malaki po ito, makapal po yung french fries. So, iniluto ko siya sa mga 140 degrees Celsius ng mga 8 minuto. Yan, tapos, i-drain na po natin muli. Yan, pagka-drain natin, ilagay ulit natin sa tissue. Okay, and then, itatabi na po natin yan. Itinabi na po natin yun, pwede namang i-frozen. So, bawat may order, pwede na po nang i-fried ulit. Okay, so ito naman pinakahuling stage. Yung pagprito na sa final frying na. Umaabot na po ng 180 degrees Celsius. Guys, huwag po natin masyadong taasan ng temperature pag french fries para maging crispy siya at hindi po siya masunog. Yan, kasi po pag mataas ang temperature, masusunog na yung labas, hindi pa siya nagiging crispy. Yan po ang kadalasang dahilan kung bakit
hindi natin napapakrispy mabuti ang ating french fries. Ang temperature lang po na gamit lagi natin, 180 yung sa final frying tech, ano naman, stage. Yan, parang double fry method po talaga ang pag-a-apply lagi sa ano, sa pagluluto ng french fries. Yan, yung kanina, no, after ng blanching natin, parang binalance lang natin siya sa ano, sa mantika. Itinabi ko yung sa ref. So, kung kailan nyo po gagamitin o pwede nyo pong iprosen, kung maramihan po, gagawa na kayo, iprosen nyo per portion, and then, saka nyo na lang po i-final frying process o yung final stage. Yan. So, ngayon po, makikita nyo po na golden brown na, and then, finish na ang ating french fries. Yan. So, yan, makikita nyo po yung pag-pinirito natin yan. Okay? Ah, pag-pinirito. Mali-mali na naman ako. Yan, pag-lalagyan na po siya natin ng asin. So, ito naman guys, maabot sa manto ng mga, kasi makapal talaga yung french fries na ginawa ko. Umabot ako dyan ng mga 7 minutes. So, pinaiksi ko lang po yan sa video. Okay? Yan yung pinakahuling stage ng ating pagpa-fry o pagpa-fry ng ating french fries. So, yan na. Malapit na siya maging crispy. So, again, huwag po natin masyadong tataasin yung temperature. Napaka-importante po yung technique na yan para po ma-reach natin yung crispy na french fries. So, ito na po. And then, yan, kukunin na po natin yan. Strainer po. Okay? Para matanggal yung mga mantika niya para hindi po siya maging oily. Tapos ko yan, ilalagay ko po yan sa mixing bowl or sa aluminum. Okay, nilagay ko po sa stainless bowl yan. Then lalagyan natin ng asin, mix. Maririnig nyo po mismo dito sa video to yung pagiging crispy po yan. At least makita nyo po. So yung technique po ang pinaka importante po sa ating ano, technique and temperature. So, yan na po. Marinig niyo po yan. Crispy talaga. So, I hope may natutunan po kayo ngayong araw na to para gumawa ng crispy french fries. So, maraming salamat po muli, Chef Francis. Bye-bye! Pakishare na lang po ito para sa mga maraming nagtatanong.